guys, it's October 25th and alis kami, kakain kami sa labas and dadalhin ko kayo, okay? Sasama ko kayo guys, so let's go, tara! Ang tagal ng sundo ko. Malakat ko, hindi ka magluto malakat ko, hindi ka magluto. At saka kukunin natin yung, bigyan natin siya ng walnuts kasi may exchange yun eh. Dami akong walnuts dito eh. Teka, ilalagay ko muna kayo. Magkukay muna ako sa ng walnuts. Here. Okay. Through the test of time, we higher through the Bacolod City. Dala tayo ng candy. And kuha tayo ng walnuts. Dito tayo natin. Kasi I have still a bag of walnut there. Through the test of time. Teka lang, lagay ko muna sa bag ko yung candy. Alright, let's go. Ang tagal-tagal talaga ng ng sundo ko. Kanina pa yan, paurong yung yung time. So, yeah. Teka. Lagay ko kayo dyan. Yan na siya. Kita mo? Kita niyo? Dali lang! Through the test of time. Dali lang! Papa ko si Plak. Lakat na ko. Buksi nanay. Buksi ka, hindi ko kabukas. Yun. Oo, kapag yasa na ipaigad yun. Ay, kay. Dugay-dugay si mo ya. So, hello guys. Andito na naman si Pula Puti. Pag andito si Pula Puti, lamon ang lakad namin, lamon. O, Chasing diba? sunset to. Ayan o. Chasing sunset. Bila, diba? Sagad-sagad. Sagad-sagad siya. Tagalog, guys. Ano ba? Ano bang gagawin natin? Di hahabulin. Di chasing. Pakita mo si, yung panda mo. Panda. Pau-pau. Pau-pau. Si Pau-pau yan. Si Si Pau-pau. Pau-pau. Yung panda niya. Diba? Kita nyo guys, yung panda niya. Mag-ano kami. Hahabol kami ng sunset. Hahabulin namin kung saan pupunta to. Ngayong hapon. So, lalamon na naman kami ulit. So, Hahabulin namin yung mga yung mga talaba. habulin namin yung talaba, yung kinilaw na tanigi. Yun. O, diba? Mga pusit. Pusit at saka yung crab. Gusto ko alam ko na kung anong orderin ko. Kahapon pa talaga alam ko na kung anong orderin ko. Pinipiste ko na to kahapon pa eh. Wala akong tanihapon, bullshit ka. So, sasama ko kayo. Okay, dyan lang kayo. Okay, bye!
My son, good afternoon. Hindi. Yes. Punas. Damo tawo. Good afternoon. Hi. Dito to sa punto. Nalatas na yung sigwao ka. Pwede man. Nalito na ako Ano pa? Wow, Wow. silaw. Dinta. Here? Pwede man. Dita kong daw. Here na Silaw lang. kita ya. Dugay-dugay wine na na. Pwede man diyo. Pwede man diyo. Galing kay duwa lang man ta. Galing kanugon sa ano. Sa table. Dito na lang oh. Hindi sa akon man nakat ano. May milk tea. Gusto ko ano, shake. Shake ya. Chili crab. Paka chili crab. Tapos kinilaw na tanigi. Samit ilang na tempura. Ano to siya? Ano? Tempura.
kag calamares. Sim-sim na Japon, ginawagdan mo ba? Uy, Uman. amo na din namin. Scallops pa, big talaba. Oh my God! God! Big talaba. Mera, big talaba. No. Pag sure, oy. Mga di mong kadto. Patay. Talaba. Budlay ko na. Kung tagal naman kadto kayo, may talaba. Talaba kami yung pero wala kami. Grilled lang talaba. Ha? Grilled lang. Talaba. Pwede lang na may butang lang na cheese. Wala. Oo, may cheese wala sa... Ate, sige mo na. Oh, grilled talaba, tapos scallops. Grilled scallops. Tapos tempura. Shrimp tempura, calamares, kag chili buttered crab. Mhm. Mhm. Tapos anong rice mo? Ay, ano pa? Tangigi, kinilaw. Dumadlagan. Tanigi. Mana, dason, rice, garlic rice. Garlic rice ka no? Dua ka garlic rice. Dason, ano ka ma? Shake ka kun masoda. Soda lang guro ano? Uubota mo. No kay makaumanta ng soda na lang Coke. May Coke? Mountain Dew eh. Actually, binap-lap. Ako Mountain Dew. Kaya may wala. Mountain Dew eh, wala ka choice. Gina. Mountain Dew na lang. Mountain Dew. Oo. Grilled scallop, grilled talaba, tempura, calamares, chili buttered crab, kinilaw tangigi, garlic rice, luwa, Mountain Dew. Yes. Thank you. Diba? Pang isang barangay na ano na order. Kaunta dulce. No. Tata mo na kasi yung mga walnut. Butang kung main mo at banana. Oh, banana bread. Para matatawal na. Doy mo ko siya wala fruit cake daw. Pwede man. Ikaw ka fruit cake. Ano na? Ito ang ano. Mabakal ka siyang siyang... Man. Damo na ko na-try nga mga amo na dahil wala Malay din. mo ba siya da? Isko. May kaslom ni? Kaya mo mga ni Sour Patch. Away ko kabasa. Sorry na. No? Ari hindi niya slow mga isa.
dugo. Yung talaba ya. May talaba pa? Oo kag May scallops. scallop pa? Pasensya ka na kayo, vlog. Pasensya mo, nakakita na yan. Okay lang. Tayo na hindi para salog-salog. Ate, sige. What is that? Calamares. And this one? Grilled talaba. Gawin ko mas malapa ka sa tino. Wow! Malapang scallop. Ito na yung oras ng video. Yeah. Hindi mo ka namot. Pwede. Walang ka na nun. What? Ang scallop. Yung talaba pa, di ba? Yeah. Ano ba? Ano na? Ang scallop. Yung talaba pa, di ba? Yeah. Ano ba? Thank you. Pwede mo ba siya? Dalawa mo na yung uli. Diba? Scallop ka kung talaba. Scallop niya. Let's try this. Baan mo ko na ano video Oo. Scallop. May video ko. Ito. Video yun eh. Okay. Yeah.
So dark eh. So dark and shit. Hi, ma'am! Kung sino mga madam. Okay naman na, sir. Ano ito? Sagot ako dito. Stick to it po. Oo. Pagkali sa kanya sa ito. Ngayon, papasok ko. Ang naman lang. Magpapasok ko dito. Right pa. Mapping na ito. Ano? Dinay may kumanda pila. Thank you. Wow. Thank you. Ito na yung matag sa kandig yun. Yeah. Pwede na kayo namot? Pwede. Galing ka man, no? What? Kasi dala tayo mga ano, no? Ha? Dala tayo mga ano, ganit. Wipes? Oo. Okay naman. Wala may white sulit. Namit nila kayo lang. Oo. Sure? Yes. My goodness. Video. Oh my God. Sarap na kanalaw. Tsaka talaba. Ito, baked. Grilled. Ow! Wow. Wow! Ano na? Grilled talaba. Ganun yung video mo? Yeah. Video? Again. What is that? Calamari. And this one? Grilled talaba. Gawin ko mas malapa kayo sa timo. Wow! Malapang scallop. Malapa kayo sa timo. Labas ang sawan ba? Ato! Abot? Ano? Kalot? Namit mo? Okay lang. Ang bago makukuwebs. Isda lang ko kay ma-high blood ko. Okay. Try ko niyo. Namit man? Ramit? Yes. Ano nga? Thank you. Kami ang pagluto. Juicy. Hindi siya tambok. Hindi lang galing tambok. Tambok man siya, okay lang. Hindi
hindi mo magyabo makaon kung tambok. Wala gid. Kita sa video. Oh my God, Daday, hindi ka na doon. Hindi ko rin Video ama yun. Yummy. Eh? Wow. Katulang ilong ko. Pag-start, ito kumalakpan naman. Ako mo ganit. Wala mo lang katulang ilong ko kung mga ano. Mga ice pala. Migo. May kami ice ay. Kita yun. Hindi ko magdam. Madam. Wala yun o. Ito ba yun? Dahil mas namit na dahil ang inis na ito dito sa anak. Kadamo, ano yung mga Katalisay. about dito sa may ano? Hindi talaga. Gamit itong sa viewing deck. Yung gag Kaya mo niya. Namit mo niya. Pero sa mga lasa kung ginamit, dahil naman gamit ko. Dahil mo dahil. lang. Ang langgaw nila dahil. About this one. Namit? Malapa ka sa simay. Namit lang, okay lang. Malda. Hey, grilled bro. Ganyan. Sige lang. Namit mo ng kalo. Ayaw, hindi ka na pagkaroon ng orange na o. Kaya panukot eh. Ha? Kaya panukot na. Hindi rin. Yung orange is sour. Hindi. Ano yung natin na eh? Sapay. Kapay. Tambok. Kita na ikaw mo dahil. Kita na mo kami kanina. Wow. Thank you. Para sa ano? Para sa nung ice? Matago? Sa mga nyo. Mountain Dew.
ulan. Naman, ito lang ito labas. Ang vintage ko, ano dahil? Then, Ito bigyan mo. dito sa may BNK. Di sumod man to. Lain. Oo. Pero yun lang. Gamit ko ng bake yan. Bake tabi lang kami. Dugay pa lang tapos balay mo. No? Hindi pa napawayan na yung kakapoy. Hindi ako dayaw. Gamay lang. Tapos kami dito ako. Ano ba yan? Kaya ginas ko. Natapos ko nung Yung ano ba? tagtay ko. Sili, kita ba lang? Kung yun na rin, yung hanap ko sa sa... Doon, rin. Dali na lang mo. Galing ko yung kaya nila. Ara na may galing sa sulod ya. Kaya, abrihan nila. Sa bagay. Para lang Nabriyan naman mo. Ba't mo na yung lang na... Huwag na kung ganyan kung kaon sa may... Jutay. Jutay na ba? Kumawal naman ko sa gabi. Wala ka Wala kaya. ako kung kaon niya kaya. Luto sa luto. Kung ano pang kinain. Yak. Di makaon mo yan. May mga isda na kaya kinaon niya. Meron lang nagkaon-kaon na. Kung nagkaon Ano ba yung itong hintando mo kay tumito man? Kaya tamgo. Ulan guys! Ha? Ulan! Ulan? Okay lang. Huwag mo tadihan, di mo tadi maulan lang. Ano ka noon? Umasa ko na lang. Gusto ko ka, di ba nakao ko? Nakao mo Nakao ko wala. na. Nagkamo ko lang una ni Dja. O, Malipay namita. pa na si Nanang. Pinagida ka lang tali bulong mo sa nag-gym. Naginom ko? Very good. Nung kita ang nagkaon. Gani. So last to the good of the tempura daya.
Mahalig ito sa mga kaya. Hindi ako nakaon ko ganit. Wala ko man. Wala ko makalaan. 280? Tingnan mo, di kaon. Hindi sa balay. Sa balay. Kapag sa Adela. Ako lang po dahil. Uga? Ano yun ito? Hindi sakit ako dahil. Ayaga. Hindi sana divine na ni Nanang. Ano, nakakapoy. Kung mag-allergic ko, kaya ang tiyan kung ginaano, natira. Yaw. Sakit sa diyan. Hindi ang tiyan, ang sulok. Sulok-sulok. Yan ang ginainom mo. Ano? Anti-allergy. May kagainom ano? May kagainom air flora. Okay. Napagawa dun. Sok. Air flora, ako na inom, magsakit akong siya. Tubig do, tubig. Ito ang gamay. Ayak, hindi ko yan. Ginut nyo? Ginut? Ano dahil may minute lang. Minute. Lalo kahit mga anuman. Mustard. Mga lemon butter. Lemon butter. Hindi pwede kayo doon kamuta ya. May ang ginako. Hindi ka nun ako. Kasi yung lang. Sir, ano nyo? Ini, gato namit lang to. Ako namit ko. Dahil luta na to yan. Ginamidang ko lang to. May sa cake. Ano, tatangigi to? Hindi. Bell na lang. Dorado. Ito lang. Namit lang dorado. Kao ko din na pagpipata. Bawa. Kaya mo na damdam ako kaon, busog ko. Hindi ka tayo magkaon. Damo ka noon. Hindi damo ka nun ako. Isa lang balag, isa lang nabalaka at binatang yun na ng sakon. Mas kita. Na red rice. Ako ang tao ko. Ang tao ko. Gamay lang yun. Gamay para sa tawa. So, damo kita. Ito. Yung busog yun. Ano na, damo lang sa Balik ko tayo. ganit. Ay, blood ko ko. Hindi na ako mag-blast. Hindi ka na may blood. Gamot. Ano ba, miss? Bro, nasali ang ano. Butterscotch ka pa. Brownies na lang, brownies ka gano'n. Ha? Banana bread. Oo, banana. Wash na rin. Ano rin, buwan? Birthday. Birthday. Wata ka banana po. Kino-order ko sa price. Naman mag-isang birthday, damo ko naman order din. Oo. Dami ko na order. Kung nag-order ang nalang sa liga ko. Mga DNR, mga NGC. Wala akong in-order. Dahil para ba lang? Mayroon. Cookies pa, 90. Nabigya ya. Ayun, may sushi. Ang sushi na Pilang din dito. Sabay ko lang. So, I'm home and ang tagal ko nakapasok sa bahay kasi hindi makarinig si Nanang sa tawag ko. Ay, init-init, grabe. And, yun lang.
umalis lang at saka kumain sa labas to have a breather. And ang sarap ng kain namin. Sarap ng talaba. Yun lang talagang gusto ko, yung talaba. Tsaka yung what you call this, yung ano nga ba yun? Yung kinilaw na tangigi. Grabe, ang sarap ng kinilaw na tangigi. Pero hindi ako nakakain ng marami kasi busog ako kanina. Kumain ako ng lunch eh. So, but still nakakain ako kung ano ang kinakrave ko. So, yes. Dyan lang nagtatapos yung vlog for today. And see you next time, guys. This is ako si RC. I hope na nagutom kayo ulit. Bye, everybody.